sabi ko sa kanya, kung ilabas na tayo, nakakahiya naman sa iba. Baka, ano mo na, baka iba yung isipin nila. Tapos nung wala pa rin Papa Jack, hindi siya gumagalaw. Nakatingin pa Hindi gumagalaw, parang ganyan. Tapos nung sabi ko sa kanya, okay ka lang, malasing ka na. Sabi niya, Yung taas kasi magplagi yung puso. hindi naman siya talaga lasing. Mabilis eh. Tapos sabi ko talaga, lasing ka. Hinawakan niya Yung yung punto-punto kamay lang ko. uminom ng puso. Tapos tinanong ko siya, Ang dami, hindi ako Dapat may kanta yan eh. Tuloy mo, tuloy. okay. Kasi, Hinawakan niya kamay mo. Hinawakan niya po yung kamay ko. Tapos tinitingnan niya ako sa mata. So tinitingnan ko rin po siya. Tapos sila pa si Pangit. Tapos sabi ko sa kanya, okay ka lang. Hindi siya nagsasalita, nakatingin lang siya sa akin. Naku. Tapos sabi ko po sa kanya, Binigay ko dati. Nakatingin lang din. Tapos yun. Hindi ko inibo, tapos nandisik yung mata. Huwag naman, Papa Jack. Lobo pala, lobo. O, tuloy mo tapos. Tapos, so tinitingnan ko rin siya sa mata. Oo. As in eyes to eyes. Eyes to eyes. Ang dami niyo mata. And then, prangka po kasi ako tao. So, tinanong ko po siya, may gusto ka ba sa akin? Ayun na. Ano sabi niya? napagkasaba ko sa'yo. Nerders ka ba? Hindi. Bakla pala eh. Taas mo lang tama ko eh. Ano sabi niya? Tapos sabi niya sa akin, Hindi ako tingin na siya, tapos biglang ngumiti. Tapos sabi ko sa kanya, may gusto ka ba sa akin? Tapos biglang hinalikan niya po ako. Yun ah. Tapos, Mabilis pa sa akin yun ah. ako yun ah. Tinulak ko pa siya. Naluluntok sa CR Tinulak mo. ko siya kasi Hindi pa ka mo. Kasi nakabukas po Sira yung sa telephone. So, kung sarado, okay lang pala. Baka makita po ako ng best friend ko. O, tinulak mo siya. Tinulak ko siya, pero hindi naman po. Ano ba yung gagawin niya? Ba't mo siya tinulak? Hinalikan niya po ako. Sa lips. Okay, opo, sabi. Tapos, tinulak ko siya. Wow. Ikaw, kamada. Higa mo na. Kasi yung big gun. Bakit? Ba't ako hinalikan? Ano pa mo? Tapos, hindi siya sumasagot. Nakatingin pa rin siya sa akin. So, sabi ko sa kanya, ano ba? May gusto ka ba sa akin? Hindi nga. Tapos, yun Papa Jack, sabi niya, oo. So, yun na, after noon, Nagkakain ka na. hindi ko kaya. Sumabas pa kami. Pero iba na yung pakiramdam niyo sa bawat isa, di ba? May titigan na kayo. Oo, parang, ay, May mga liyot na sulyaban na kayo dalawa. hindi ko maintindihan Papa Jack. Hinahalikan ka na niya eh, di ba? Parang nagkagusto ako sa kanya. Madilim, may halikan. Ano ba? Hindi, actually, Papa Jack, gwapo siya. Kamukha ko yan, siyempre. Gwapo na cute. Naiintindihan ko na. Marvin na. Parang pala Jolo? Gerald Anderson. Ay, lalo na ako talaga yan. Yun yung sa Tapos may bera rin, no? Polio. Polio. Kaya ano yung bera nun ko? Ay, ako yan. Doon kasi yun. Kaya alam ko eh. Tapos nakasyon. Siyempre, love your own, mga kaibigan. Doon niya. So, hindi siya sumasagot. Ang ginawa ko, sabi ko labas Siya na yung sumagot. kasi nakakahiya naman dun sa iba. Ito, nakalabas na ka na. So, lumabas. Hindi. Lumabas kayo. Kami yung lumabas dun. Kasi, nasa labas po kami ng gate, nag-iipan. Alright. So, ano na, sabi ng best friend ko, best friend tagal niya sa loob. Sabi ko, wala, nag-usap lang kami. Sa banyo, bakit? Hindi sa banyo, Papa Jack. Sa labas na yun ng banyo. Oh, sorry. Tapos, edi, hanggang sa kumonte kami ng kumonte. Yung 14, naging 5, tapos naging 3 na lang kami. Ikaw, siya, Sa best friend.
ako, hindi pa siya umaalis. Okay. Chismosa din. Tapos, napansin niya na hawak-hawak na nung guy yung jacket ko. If anything ha, kinikilig ako. If anything, mga kaibigan, kinikilig. Alam mo kung bakit, Taylor? Tabi-tabi nila, parang ito yung mga, kaya pag moment, pag high school ka, ganyan yun, di ba? Yung mga tipong unang magpapakit. Pag high school ka nga, madala mo lang yung shoulder bag kung nililigawan mo, di ba? Parang ang tanga na naka-shoulder bag, tuwa ka eh. Di ba? Para yung pagkatiwala sa yung bag yun na may lamang pasador. Di ba? May lamang. Ano ba? Inaamoy-amoy niya. Naku, aso ba yan? Hindi po. Sabi niya lang sa akin, gusto Lagi niya tayo daw po yung na. ko. Thank you. Lagi tayo. Bola yan. Kaya mo na yun? Hindi actually. Kaya mo yun. Kahit alcohol lang, kahit mo sa katawan mo, gusto niya Sinabi ko eh. Kasi kung gusto ka niya, di ba? Kahit, di ba? Kahit amoy kiwi ka papansay ng sapatos. Ano ba na? Di ba? Pero,